showbiz fanatics, Mr. Donnie Pangilinan. Aba, manager nito may inamin patungkol sa kanilang tinanggihang proyekto. But before that, if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe. At hit mo na rin ang notification bell for more showbiz updates. Before anything else, syempre bago natin simulan ng ating mga updates ngayong araw, ay nais ko po munang magpasalamat, ipaabot ang aking pa-thank you sa lahat po ng mga Don Bell na nagmamahal, Don Bell followers, Don Bell endgame, Don Bell lahat po ng mga talaga namang nagsumusubaybay sa mga videos po natin and updates sa ginagawa po ninyong stress reliever yung ating mga updates patungkol sa couple na ito. So dahil dyan, bilang pasasalamat ko sa inyo, ay pumili tayo ng ilan sa mga komento na talaga namang pumukaw ng ating atensyon. Unahin natin ang komento mula kay Ma'am Grace Rosario. Sabi niya, sobrang Don Bell talaga ako. Bakit may post ako, nakita ko na mayroon at parang may anak pa sila. Please, di ko kayang makita at mahal pa ng Balinciano at Pangilinan si Maymay. Pwede ba yun na basta lang sila mag-post? Kawawa naman si Bell. Bell kong ngayon, love ko ang Don Bell. Ayan, so dahil dyan may sumagot. Ayan, hindi ko po alam Ma'am Grace kung saan nyo po nakuha yung balita na yon, pero sasabihin ko sa inyo, that's really a fake news. Sabi ni Ma'am si Joby Perez, eto na, Ate Grace, hindi po totoo po yan. Hindi po totoo yan. Basher po ang may gawa yan. Huwag po kayo maniniwala sa mga issue na yan. Sinisiraan lang po nila ang Don Bell. Close na po family, Pangilinan at Mariano. Sinasabi nyo si Maymay, meron na pong boyfriend. True. Diyos ko po, inilabas na nga ni Miss Maymay Entrata yung boyfriend niya na foreigner na napakagwapo, 'di ba? Binabash nga po ng mga ano ng mga Mayward, 'di ba? Kasi nga syempre gusto ng mga fan na magkatuluyan si Maymay at si Edward Barbers. Kaso nga lang nagkaroon sila ng problema dahil sa pagiging yung sa infidelity or yung pagiging hindi loyal nga ni Edward, 'di ba? Na kasi nakita niya sa meron siyang video na nakita na parang may kasamang babae. Sabi naman ni Ma'am Shelly, ba't magbana? Pag naniwala kay sa mga post ng iba, ang partner ni Donnie, hindi ka totoong solid Don Bell. Follower ka ba talaga ng Don Bell? Ayan. Totoo naman po kasi if you are really a follower, hindi ka basta-basta maniniwala dun sa mga paninira at mga bashers na sumisira sa Don Bell. Hello? May kita naman po ninyo sa mga reaction sa mga videos na nakikita natin sa dalawa, ba? Diba? Sabi ni Ma'am si Joby Perez, good evening po Ma'am Dareds, tama po kayo. Yung bashers ni Bell sa tingin ko po hindi nag-aaral. Bakit hindi nila iniisip kung tama ba sinasabi nila? Sana tignan muna nila yung sarili nila bago sila humuska sa tao. Akala nila perfecto sila. True. Yun naman po talaga nakakainis eh, no? Maraming mga talagang mga bashers talaga na kaalam mo napaka-perfecto, kaalam mo walang kapintasan sa sarili, 'di ba? Kung makapang-bash kay Miss Don Bell, kay Miss Bell, 'di ba? Ang ano ko nga, ang thinking ko, kung makapagsalita sila ng hindi kagandahan kay Bell, akala mo ang gaganda nila, di sana nag-artista din sila, 'di ba? So naku, never mind the bashers. Sabi ni Ma'am si Soledad Cosme, thank you po Ma'am Darid sa bagong update sa idol Don Bell. It's a good and smart answer from Bell, ignoring all her bashers that made her bless more. True, ganun nga ginawa ni Bell. Never mind the bashers, hindi ka naman kikita sa mga yan eh, di ba? Kung papansinin mo sila, mas stress ka lang. Kaya good move yung ginawa ni Miss Bell na huwag niya nang pansinin. Sabi ni Miss Margelino Gengelin, tama po kayo Miss Darrett, sobra ko pong mahal ang Don Bell. Kaya sa tuwing nakakabasa o nakakarinig ako ng masasakit na salita, lalo na kay Bell, nasasaktan talaga ako. Pero sadyang may mga tao na puot ang nilalagay sa puso, hindi pagmamahal. Sana pagmamahal na lang sana. Kung ano kasi yung sinasabi niya sa kapwa natin, nagre-reflect yun sa kung ano ang tayo bilang tao. True. Kasi kung ano yung pinipintas natin sa iba, we are just describing ourselves. Itong Don Bell o kahit na sino pang tao dyan, wala namang ginagawang masama sa atin. So anong dahilan para magsalita tayo ng masakit, diba? Tama. Saktan sila sa kabutihan lang naman ang yung ginagawa at pinapakita. Ang lungkot lang na may mga ganitong kapwa tao. Totoo. Alam naman natin ang mga bashers naman talaga, hindi naman talaga sila totoong mga fan. Kaya nga ano lang sila, kumbaga parang hindi sila nag-i-exist sa paningin ni Bell. And of course, sabi ni Ma'am Shetipa ni Ednarg,
Kakaiba talaga ang pag-love team. Si matalino at gwapo. At gwapo mayaman pa at mababait at religyoso. God-centered yung relationship. Yan ang Don Bell. Yan. So ito naman po yung, yan yung isa sa mga bagay na hinahangaan ko kay Donnie at kay Bell. Kasi they are the same Christians. And pare sila ng faith, pare sila ng paniniwala. Talaga may kita mo na God, they are really coming from the good family and well-mannered family. Kaya ganun po sila, ganun sila magsalita, ganun sila umarte, diba? So, but anyway, salamat po sa inyong mga komento. Please comment po kayo sa comment section natin na related po sa ating latest update. Salamat po sa inyong panonood at narito na po ang ating pong latest update. Latest ganap for Don Bell, kung saan si Miss Bell Mariano ngayon ay makikita po natin na marami po siya mga commercials and endorsement na lalabas this year 2023 dahil pagkatapos nga po na lumabas or magkaroon ng katagumpayan yung kanilang first movie together ni Donnie Pangilinan ay kabi-kabila ang offer na po yung kanyang natatanggap. Mga endorsement, pagiging ambassador ng isang produkto. Diba nauna na nga po ang Shein. Ang Shein po is an international brand at kinuha po si Miss Bell as ambassador or bilang model ng kanila pong mga dresses. Diba? So ngayon, ito nga po ang pinag-uusapan ngayon sa social media kasi marami po talaga ang mga bashers katulad po kanina. Diba? May mga naglalabas po na mga videos, mga interviews, yung mga video clip na parang sinisiraan nila ang Don Bell na parang si Donnie nililink nila sa ibang girl katulad kay Maymay, 'di ba? Just ko po kung makikita niyo po at mapapanood po ninyo lahat ng mga videos kung paano inaalagaan ni Donnie si Bell, kung paano yung kanyang love language, kasi ang love language po ni Donnie act of service. Ayan. So, pinapakita niya po yun sa pamamagitan ng salita. Although, nakakakilig din naman yung kanyang mga sinasabi kay Bell, kung paano niya titigan, paano niya hawakan, paano niya yakapin. Yung talagang tumatatak sa mga fan at ganun din naman si Bell, ba? Diba? Kaya naman, syempre, as an actress, siguro nagtatanong kayo, ba't ganito sila ka-sweet, pero pag tinanong sila, sasabihin nila, they are really a good friend, they are best friend, they are close friend. Kasi nga po, meron po kasi sa kontrata ng mga artista na meron silang tinatawag na timeline kung kailan sila pwedeng umamin. Kasama po yan. Meron po kasi ako napanood ng isang showbiz updates na isang manager po yun at sinasabi niya na included po sa mga kontrata ng isang artista na for example, meron po kayong collab team kayo at may pagkakataon nga po na talagang hindi po sila pinapayagan na sabihin yung totoong score nila or real score nila. Mababalitaan na lang natin yan kapag sobrang tagal. Katulad just like what happened to Katniel. Noong nag-uumpisa pa lang sila, nakita naman natin how clingy they are to each other, ba? Diba? Sobrang clingy nila sa bawat isa, sobrang sweet nila sa bawat isa, ang ganda-ganda ng kanilang relationship. Pero pag tinanong mo, they are really a close friend, they are really a best friend. Pero, ang ending, talagang nakita natin na umaamin sila in the end, na talagang sila na nga, at hanggang ngayon, inamamayagpag pa rin ang Katniel, dahil nga, dun po sa relasyon na kanilang na-build together. Pero isa sa mga inamin nga ng manager mismo ni Mr. Donnie Pangilinan na may mga offer kay Donnie ng isang proyekto na kung saan ipapartner po siya sa iba. Eh, di ba nung tinanong po kasi si Bell kung siya po ba ay magiging or papayag po ba siya na magkaroon ng work na hindi po kasama si Donnie. Kumbaga, ipapartner siya sa iba. Pero ang sagot ni Bell kasi, with the due respect with Mr. Donnie, na hindi niya nakikita yung sarili niya na nagwo-work siya na may kasamang iba. Kumbaga, parang, in other words, she will not accept the project. Ganon din po si Donnie. Hindi niya rin po tinanggap yung ilan sa mga projects na inaalok sa kanya
out po si Bell. So ganun po talaga niya pinapahalagan yung kanilang love team, yung kanilang samahan ni Bell. Kasi kumbaga nag-uumpisa pa lang sila tapos meron ng gustong umentra, 'di ba? So hayaan muna nating mag-grow at hayaan natin na talagang maging deep yung kanilang relationship together. So that's it for today. For more videos and updates, please don't forget to like and subscribe for more updates. Thank you for watching. God bless.